Sinabayan ng kilos protesta ng iba't ibang sektor at progresibong grupo sa Luzon ang paggunita ng ika-128 araw ng kalayaan ng Pilipinas. Pinangunahan ito ng Alyansang Kilusan kasama ang mga grupo ng manggagawa, magsasaka, mangingisda, kababaihan at kabataan. Tinawag nila itong breaking the chains o paglaya sa mga kadena at nanawagang itigil ang planong pagtatayo ng pabrika ng armas at bala sa Subic Bay. Sa halip daw ay suportahan na lamang ang mga lokal na magsasaka at mangingisda upang mapalakas ang food supply sa bansa. Kinwestiyon din ng grupo ang Republic Act No. 12305 o ang batas na may kaugnayan sa paggamit ng nuclear energy na anilay lubhang magastos at may kaakibat na panganib. Iginiit nila na mas dapat umanong paglaanan ng pondo ang edukasyon, serbisyong pangkalusugan at mga proyektong nakatuon sa renewable energy. Bukod dito, tinuligsa rin ng grupo ang pagpapalawak ng presensya ng American troops sa bansa at ang pagbuwag sa pasilidad na itinayo sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Binigyang diin ng Kilusan na inilalagay lamang nito sa panganib ang Pilipinas sakaling lumala ang tensyon sa rehiyon. Samantala, nananawagan din ng grupo para sa mas malalim na pakikipagtulungan sa mga karatig bansa sa Southeast Asia at isulong ang isang ASEAN Marine Peace Park sa West Philippine Sea. Sa kabuuan, layon daw ng Kilusan na isulong ang pambansang soberanya, kapayapaan at mga economic reform na nakasandig sa pagpapaunlad ng agrikultura at industriya para sa kapakinabangan ng mamamayan. Kasama si Raymond Tasoy, Angelica Cara, CLTV 36 News.